So many people, oh my gosh. Sabi na ni Rawa pa ng bike, di na nga natin saan natin ibabalik. Ano, parang walang pandemic. Parang it's normal pero may face mask, gano'n. Hi everyone! Cris Alonzo here and welcome back to my channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, click the subscribe button and notification bell para lagi kang updated. And for today's video guys, we're going to Baguio! Ayan, this is my bag. Napakalaki for 3 days. Kasi hindi siya magkasya. Sabi nila bawal daw magmaleta. Ilabasan natin itong mga gamit natin. Ah! Ang bigat! Hi guys! Good morning guys! Mag-time check tayo. It's 3:36 AM. So ayan, samahan nyo kami sa aming Baguio adventure. Shoutout po sa may-ari ng sasakyan. Tatakas ko na po to. Goodbye. Thank you po sa new car. Oh my gosh! Thank you! Ayan, time check tayo. It's 4:15 AM. Napakaaga natin dito sa PTT, no? We almost na yun nagda-drive. And magbe-breakfast kami dito sa Grotto. Girl. Thank you, sir. Thank you for the hash brown. Okay na po, ingat. Bye po. Bye po. Dumating na yung order natin with many hash brown and the burgers and the drinks. Ayan, we're going na sa Baguio. What can I say with a million things I can't erase? Million people I can't save. I just sleepwalk, I just sleep talk. So guys, di ko alam kung nasan kami, pero pagkagising ko, nandito na kami for clearance daw. Saan na ba tayo? Baguio na pala kami. So dito daw, verification na. Tapos before kayo pupuntang Baguio, kailangan meron na kayo nung QR. Tapos yung sa QR code kasi, makikita niyo yun sa sa website nila, yung Visita Baguio. Search nyo na lang. Tapos mag-fill up na kayo dun for travel, pati yung date na kung kailan kayo pupuntang Baguio. So many people, oh my gosh. Kaya nag-park na kami dito nga sa may convention center kasi may triage pa. Kukuha muna tayo ng number natin. Pang number Kailan? 85 pa tayo, Ay, 44 pa lang. ma'am. Oh my gosh, 85. Tapos number 40 pa lang ngayon. Anong oras na? It's 7 o'clock pa lang. I'll buy Naks naman. strawberry taho. Okay na po. Thank you! So, ayun na pala siya, guys. Tapos na. Asan yung mga kasama ko? Ayun. Ay, graduate na ako, guys. Tapos na. Ganun lang pala. Bumili sila ng ballpen. Tapos wala naman kami fill up. Sabi, isang form to. Isa prank! Kumita lang si ate sa amin. Natapos kami ng 7:52. Ayan. Mabilis lang talaga siya. Or baka depende din sa tao na nagpupunta. Kasi yung number niya is per group. Breakfast na tayo, guys. Ayan, not too. Look at that! Many penguins! We're here at the Manor para kumain and mag-picture. Tara guys! Come on! Palusot lang natin yung kumain dyan. Ay, palusot lang natin. Halaman lang pala si Mama Jack. Kaya tignan mo, oh. Halaman lang pala gusto. Halaman lang pala gusto ni Mama Jack. Tinanggihan ang penguins at Christmas tree. Kaya nga, ayaw daw niya mag-picture doon sa mga penguins and Christmas tree. Nahiligaw na po sila. Yun lang po. Oh my gosh, where are we going? Hirap na hirap pong maglakad. Kakarating lang po namin ng Baguio nito. At kakakain lang din. At kakakain lang din. Wala kasi yung ka-holding hands niya, guys. Kaya kami na lang. Teka lang! Teka lang! Pagod!
Teka lang! Pagod ako! Ba't ba tayo bumaba kasi? Kuya Ems, sunduin mo na lang kami sa baba. Dito tayo makiat oh, sa hagdanan. Hindi na magtatrabaho. Ano? Hi, Mama Jack. Hi. Mama Jack. Ganda naman dito. Ano-ano. Mukhang ano na. Mukhang Pasko na. Grabe dito guys. Pwede pa lang pang ano to, quarantine, ganon. Tingnan mo. Siyempre, picture here, picture there, picture everywhere. Para mukhang dahab. So, reset. 1, 2, 3. Alam niyo guys, mapanood ko lang to sa mga ano, movie na Christmas movie, ganyan. Tignan niyo, oh, so nice. So kasi guys, ito, nag-tour na rin kami dati. As you can see on your left side, charot. Pwede pala mag-tour guide. Alam ko may entrance to kasi may tour nga. Bali, under maintenance pa po tayo. Hindi pa pwedeng. Hindi pa pwede dyan. Sayang naman. Under maintenance. Tapos na kami dun sa Camp John Hay. So, lumipat na kami dito sa... Saan tayo tigres? Mirador, Heritage, and Eco Park. We're here. So, may daya din pala kung ayaw nyo maghagdanan. Pwede palang ano na lang, ikotse nyo na lang paakyat. Panggap na lang tayo na nalakad natin to. Pero ang totoo, hindi natin nalakad yun kasi nagkotse tayo. So guys, ito pala yung hinahanap namin. Hindi pala yun yung Lourdes Shrine kasi ang alam ko din doon. Ito pala yung Mirador Heritage. I've been traveling the world. So many voices that invite me to come back. And all the memories I get. I made this song for you to see you smile again. For you. In this tropical house. Hi guys! So nandito na kami sa Burnham. CDC grounds lang pala. Pagkatapos sa CDC, nasa Dangwa na tayo. Ano pa kaya lugar ang ating mapupuntahan dito? Oh, tatawid lang tayo Burnham. Mag-bike daw kami. Balak namin mag-bike. Seryoso? Boating. Gusto nyo mag-boating? Si Kuya, Walang marunong si Magwan. Di tayo aandar, guys. Nagpuntang Baguio para mapagod. Alam mo yun, gusto mo mag-relax pero magpunta ka para mapagod. Hindi. Mag-ice cream tayo. Narinig ko na yung kalemba. Libre ko na kayo. Sama ko kayo mag-ice cream. Libre ko na kayo. Teka na, masagasaan ako ng bike. Gusto mo yan? May mamabalita. Isang babae, sagasaan ng bike. Oh. ano flavor, Kuya? Vanilla, strawberry. Sige po, salamat sa libre. Wag lang yung Kuya. vanilla. Thank you, ma'am. Come on! Tayo. Ito na lang. Oh, taste. Ang sarap. Gusto namin mag-bike. Tapos si Ate Bes, iangkas lang ako. Hindi, ako yung kaso. Magkano, Kuya? 150 isang oras. Mag-bayad na yung Papa Jack. Kasya ba ako dyan, kuya? Parang hindi kasya yung puwet ko dyan. Kasha dito. Ako Ikaw nga, Papa Jack muna. Ah! Akala ko masisira. Carry ba?
Sightseeing lang ginawa mo kami. na akong driver. Oo, driver yarn. Uy, wait lang, ano oras na? O, time 1:30. check, 1:30. Babalik tayo ng 2:30. Oo, kasi 1 hour daw, 150. Nakikita niyo po ba kung gaano niya ako Hoy, pinapahirap? naalala mo ba saan natin ibabalik to? Hindi. Ano, magtutulak na ba ako, te? Oh, go push off. Ay, huwag ka kasi tumawa. Nakakadagdag hilinga yung tawa. Ay, ang bigat pala, Tim. Alam mo, hindi ako makapag-jump. Go! Ilan ko nasira yung ano? Kung sabihin na nila ako pa ng bike, di na nga natin alam saan natin ibabalik. Oh, break. Ba't tayo break? Wala ka nga pala i-break. Ay, Ay, sorry. ay, meron na. So we're here at SM. We're here at SM Baguio to buy groceries para sa aming breakfast and dinner. Napakadaming tao dito sa SM Baguio. Oh my gosh. Parang walang pandemic. Parang it's normal pero may face mask. Gano'n. Oh, BD21 no? Doon ka sa babaeng di nagdadala ng wallet pero GoPro ang dala. Hindi na nakalimutan yung GoPro pero yung wallet na nakalimutan niya sa kotse. So guys, nandito na kami sa bahay nila Doc. It's so lakas na ulan. Connie yarn. Grabe, ang haggard ko pala. Nait. Ay, pa-baby naman ito. Yay! Yum, yum, yum. Yeah, strawberry lily. Strawberry lily? Oh, mga cleaners. Go Ate Ann. We are just here to support. Hi guys! So, lumabas ulit kami with Ate Ann. Bibili kami ng panglinis ng bahay. Sunrox tsaka daw mga kape. Ng coffee? Oo. 3-in-1? So, we're cleaning pa. We're cleaning! Kala maglinis talaga ako, no? Oh, wala. Extra lang. Wala, ginawa. There! Hi! Wow naman, napagod si Mom. Ay, si Ate Bes, oh. Yes, Kuya Nil, napagod ka? Sobra? Yes, Kuya Nil, napagod ka? Sobra? Wala, guys. So, hi, Ninang Clars. Hi, guys. Ano? Yes, Ma'am. Parang kang magtutour. So, on your left side, you can see. So, Okay, here. See the house. There's a light. Visit! Ito yung outside. Tada! Oh, gabi na. Hi guys! So, time check tayo. It's 11:19 p.m. And, nakatulog ako sa biyahe namin. Nantok ako. Nag-Starbucks kasi kami. So, ngayon, nagsisiligo-ligo na kami isa-isa. Nantok na ako. So, akala ko makapag-same day edit ako, pero hindi. So, bahala na. Pagsamasamahin ko na lang itong mga video na to. Akala ko lang pala makapag-same day edit ako. Hindi ko pala kaya. Kasi nakakapagod. So, that's it for today. See you tomorrow. Bye!